So nagbabrowse ako sa Facebook at nakita ko tong keyboard na to. Nakita ko 70% layout, pwedeng wired, pwedeng wireless gamit ang 2.4 GHz wireless dongle. May RGB lighting na rin, tapos less than 2,200 pesos lang. Kasi mura na yon para sa isang mechanical keyboard, lalo na't wireless. So add to cart, check out, dumating ka agad kinabukasan, ilang araw ko na rin ginagamit at pag-uusapan natin to ngayon. Pero bago tayo mag-start, tanggalin mo muna yung watermark sa desktop mo dahil abot kaya na ang Windows 10 Pro. Pupunta ka lang sa vip-scdkey.com at makukuha mo na yan sa halagang $18 o 900 pesos lang. At kung gagamitin mo ang code na SKHV, makakakuha ka pa ng 18% discount, kaya magiging 700 plus na lang yan. Nag-offer din sila ng keys para sa Steam, Origin, Uplay at PSN, kaya punta na sa VIP-SCDKey at gamitin ang code na SKHV. Okay, isang mabilis na unboxing muna. Sa loob meron tayong Redragon sticker, user's manual, USB Type-C cable na rubber lang, hindi braided. Meron din tayong keycap puller, pero walang switch puller at isang palatandaan na yan na hindi hot swappable ang sockets ng keyboard na to. So ito na yung Redragon Deimos. Sobrang compact. Tulad nga ng sinabi ko kanina, 70% ang layout nito kaya walang numpad, wala yung F1 hanggang F12. Ang meron lang tayo dito ay yung character keys at navigation keys. At okay na okay to para sa mga taong gusto ng 60% mechanical keyboard pero hindi talaga kaya ng walang dedicated arrow keys. Sa mga ganitong kaliliit na keyboards kasi, nagiging secondary functions na lang yung arrow keys, F keys at iba pa. Kaya ang nangyayari, pipindutin natin yung function key at number 1 para sa F1, function key plus letter K para sa home, pero iba-iba yan depende sa keyboard. Ito yung keyboard na gamit ko nitong mga nakaraang buwan at ito yung example ng isang 60% layout. Kung mapapansin nyo, character keys na lang talaga yung natira at matagal bago ako nasanay dito. At nung mga unang araw ng paggamit ko nito, dedicated arrow keys talaga yung pinakahinahanap ko. So dito sa 70% layout ng Redragon Deimos, mas magiging madali yung transition natin from full layout to compact layout since meron tayong dedicated navigation keys. Balik na tayo dito sa Deimos. Maganda yung build quality para sa presyo. Plastic lang yung case pero may steel plate naman kaya halos wala talagang flex, medyo mabigat at solid talaga yung pagkakagawa. Sa kaliwa meron tayong USB Type-C port, wireless switch at battery indicator. At buti naman ganyan yung ginawa nila. May mga keyboards kasi na sa ilalim nakalagay yung on and off switch at hindi dapat ganon dahil kakailanganin pa nating iangat yung keyboard para lang i-on at off. Okay lang din sa akin na nasa gilid yung USB port, pero kung ganito dapat L-type yung cable na kasama sa package para naman hindi gaanong nakauslay yung kable kapag naka-wired mode tayo. Dito sa ilalim meron tayong mga rubber pads at flip-up fit, at dito tayo medyo tinipid ng Redragon, isang level lang yung height adjustment, at ito yung pinaka-cheap part ng keyboard na to. Makikita rin natin dito yung wireless dongle, medyo namangha ako dahil magnet ang ginamit nila, at malakas to kaya hindi basta-basta nalalaglag. Now, andito na rin naman tayo sa wireless dongle, pag-usapan na rin natin yung 2.4 GHz wireless connection nitong Redragon Deimos. Wala akong napansing delay, very responsive. Kahit naglalaro ako ng mga games, mapa-wired o wireless, wala akong nakitang pagkakaiba sa responsiveness. Kahit sabay-sabay ko ring ipindot lahat ng mga daliri ko, nagre-register lahat ng mga keys, at napansin ko din na kapag under sleep mode siya at pumindot ako, nagre-register din kaagad yung pinindot ko. Karamihan kasi lalo na sa mga Bluetooth mechanical keyboards, kapag naka-sleep mode at pumindot tayo, hindi nagre-register. Kailangan mag-antay muna tayo ng 2 hanggang 3 segundo bago tayo makapag-type ulit. Hindi naman yun ganun ka-big deal dahil ilang segundo lang naman, pero syempre mas okay pa rin kung nagre-register ka agad pagkapindot natin, regardless kung naka-sleep mode o hindi. Isa pang maganda kapag may wireless dongle yung keyboard natin, sobrang dali lang nitong iset up. Ikabit lang natin yung dongle sa computer natin, at yun na yun, ready to use na yung keyboard, unlike sa Bluetooth na kailangan pa nating i-pair. Pero ang maganda naman sa Bluetooth, pwede tayong kumonek sa multiple devices at the same time. Pwede tayong kumonek sa computer, sa smartphone at tablet, tapos pwede tayong magpalipat-lipat ng connection sa mga yon. At sobrang useful nun lalo na kung marami kang gadgets. Dito sa Redragon Deimos, since wireless dongle lang ang gamit natin at walang Bluetooth, wala tayong ganung option. Kung saan lang nakakabit yung dongle, doon lang din nakakonect yung keyboard. Gawa lang sa ABS plastic yung mga keycaps so posibleng maging shiny to over time. Pero textured to, medyo magaspang at double shot naman kaya siguradong hindi mabubura yung legends over time.
Yung font style lang talaga ang hindi ko masyadong nagustuhan. Pero syempre iba-iba naman tayo. Pwedeng ganito yung gusto nyo, yung pang gamer talaga. Sadyang mas gusto ko lang yung mas simpleng font style. Pero madali naman tayong makakahanap ng compatible keycaps dito kung gusto nyong palitan dahil naka-standard ANSI layout naman ang keyboard na to. Pag-usapan naman natin yung switches. Gamit natin dito ang red switches ng Redragon. Unang beses kong makakapag-try ng Redragon mechanical switch. At dahil kulay red to, asahan na natin na binase ito sa Cherry MX Red. Linear switch, walang clicky sounds at walang tactile bump. Diretso lang talaga yung pindot natin. Medyo magaan at mabilis mapindot, pero hindi naman naabot sa puntong magkakaroon tayo ng maraming accidental press kapag nagtatype tayo ng mabilis. May ibang linear switches kasi na sobrang sensitibo, na tipong masanggi mo lang ng konti, nagre-register ka agad at madalas pinagmumulan yon ng errors kapag nagtatype tayo. Mas tahimik din to kumpara sa ibang mga linear switches na gamit ko ngayon at halos wala rin akong naririnig na ping. Magagamit natin to ng up to 60 hours kapag naka-off ang LEDs at hanggang 20 hours naman kapag naka-on. 3 araw ko na tong ginagamit ng naka-on ang LEDs at isang beses pa lang ako nagcha-charge. Kusa rin kasing namamatay yung LEDs kapag 1 minuto na tayong hindi pumipindot, kaya medyo matipid at matagal maubos ang battery. Nagbiblink ng kulay pula yung battery indicator kapag lobat na at nagiging kulay green naman kapag fully charged. Maliwanag din yung RGB lighting at meron tayong 18 na lighting effects. Sabi sa post ng DataBlitz may software daw to pero wala akong nakitang download link sa user's manual. Hindi ko nga rin makita itong Redragon Deimos sa website ng Redragon. So nag-email ako sa Redragon para i-confirm. Wala pa nga lang reply pero i-update ko kayo sa comment section kung meron nga ba o wala. So para sa akin, isa to sa mga pinakamagagandang options kung limited lang ang budget mo at naghahanap ka ng compact wireless mechanical keyboard. Responsive, mapa-wired o wireless, naka-USB Type-C, solid yung build quality, at maganda rin yung layout dahil nga kahit compact, meron pa rin tayong dedicated arrow keys. Wala naman masyadong espesyal dito, nilagay lang talaga nila kung ano yung importante, pero yun nga, para sa presyong 2,195, sulit para sa akin ang keyboard na to, very satisfied ako at maire-recommend ko to sa inyo as long as okay sa inyo ang linear switches. Yun lang kasi ang available sa Pilipinas ngayon, so sana magkaroon ng ibang klaseng switch sa mga susunod na buwan. Sana rin magkaroon ng hot swappable version para naman magamit natin yung pinakagusto nating switch. So guys, yun lang muna para sa ngayon. Kung nakatulong sa'yo itong video, click mo naman yung like at subscribe. Follow mo na rin kami sa aming Facebook at Instagram accounts. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!